So meron tayong customer na dumating, sporty Mio 1 kung tinatawag. Ito, napakakinis, parang hindi ginagamit ni bossing yan. Dati na lang ginawa to, lowered, magic lowered, no? Yan, magic lowered natin siya. Yan, 3 months na huling hindi, 3 March, diba? June na ngayon. Yan, Mio 1. Yan, ito yung lowered natin. Ngayon may problema naman si bossing, yung carburetor niya, gusto niya ipalinis. Yan, so may nagchat-chat sa akin sa carburetor ng Mio 1, Mio Sporty, Salty. Yan, ganda ng pagkaka setup natin ng sakto lang, hindi masyadong dikit kasi pagka nagbaba pa yan sa yung rider, bababa pa siya, naka center stand siya. Tinatawag na stock, no? Stock is good. Totoo ba yun? Good naman, di ba? Mio 1 ni bossing, luma na, binili siya ng bagong pairings. Rock din lahat. Shoutout kay boss Allen, yan, mamaya pa. So, magpapalit kami ng bearing ng torque drive, 2 bearing. Ito, kakalikutin na natin siya. Let's go. Yan, ito na rin. Ito na, nakalas na natin yung carb ni bossing ng Sporty. Yan, Mio 1. Tinanggal natin dito sa cable, throttle, tsaka yung choke, inalis natin. Lilinisin na rin natin yung air filter. Yan yung Mio 1 ni bossing, pogi. Ayan. Ngayon, dito tayo sa part ng carburetor. Ito yung floater na tawag. Ito yung jet. Ito yung repair kit. Ito yung tinatawag na sa Katagalugan, poste na may mga butas-butas. Ayan yung mga hahanginan natin. Gagamitin natin ng special tools na panundot. Ayan, tsaka ito yung pinapalitan kadalasan. Ito, tapos wala naman tama yung rubber nya. Ayan, all goods pa. Tapos natanggal lang yung lock sa loob ng karayom, yung needle, spring, yan, cover to, upper cover, lower cover. Hahanginan natin to. Tapos dito, meron kami nakita dito, para siyang, ayan, kung makikita nyo, hindi ko masusumi yun. Yun. Yan, yung itim na yan, yung nagalang yan. Yan yung isa sa dahilan. Pumasok sa mga butas. Sa nangyari dito siguro, yung kapatid niya o sino man yung nanghiram, nagpaga sa non-brand na gasoline station. Ayaw ko magbanggit. Basta gas yan. Tapos may tubig nakapasok sa loob. Ngayon, lilinisin natin to. Ayan, nakita natin yan. Yun, nakita ni bossing, no? Ayan, panoorin na lang ni bossing. Makita mo yan, ayan, no? Naglalaro. Ayan, no? Nahuli natin ang problema. Yung itim na yan na nagalaw-galaw yan, nagalaw-galaw na yan sa green na gasolina na unleaded, ay malaki ang ibinibigay na problema sa motor natin, lalo na kay bossing sa kanyang Mio 1. Tapos tatanggalin din natin to, check natin to kung may butas yung rubber nya. Ayan, linisin natin. Ayan, maraming salamat sa tiwala, bossing. Ayan, gawin na natin ulit, bossing. Ayan, ito na yung repair kit ng carb ni bossing ng Sporty nya. Ito, ginagamitan natin ng kwerdas. Alam nyo na yan, kakanta lang kayo ng harana, may dala kayong gitara, tanggalin nyo yung isang kwerdas, pasok-pasok niya, sakto yung butas niyan.
yung pinakamaliit na kwerdas. Yan. Habang kayo nagsusundot-sundot, nakanta kayo ng anong Eraserhead na shoutout sa'yo. Yan. Oops, parang ganun lang. Susundot-sundutin lang ang mga butas. Yung kay bossing, halos mga butas niya mabarado na. Old na kasi, old na yung kanya, hindi nabubuksan. Virgin. Yan yung mga butas niya. Yan ay Sham. Kung hindi ako nagkakamali, Sham. O malabo na mata ni bossing ay isa 3, 6, 9. Sham ba yan? O 6 lang? Ayan, comment kayo kung 6 lang o Sham. Ayan, tigto 3. Tapos to floater, spray na hangin yung isa. Ayan, spray na natin ng hangin. Ayan, goods na. Alam na sagot, mali ang Sham. 12. Ayun, 4 nito, tig 3, 12 siya. 12, 3 3 3 3 3 12 ba? Suratin natin. So yun, ang balik pumasok. Yan yung mga kailangan tanggalin yung bara. So yung bara sa kabila, bago kabila. Langya yung kamay ng bathala. Ayan, okay na. Ito na, nakabit na natin yung karburador nya. Nalinis natin, hinanginan, chinik yung mga gasket ng karburador. Hindi na natin pinakita paano natin ikinabit, pabalik. Eh syempre, paano natin kinalas, ganun pa rin natin ikakabit. Kung saan yung tornilyo, doon talaga ibabalik. Yun lang naman para walang pagkakamali. Tapos, start na natin. Kaya natin siya. Kung all goods na, papuntan doon ng spark plug. Yun. Working na, working. Work in progress na. Wala na inaputok-putok siya. Hindi agad na andar. 2 pindot lang, andar na. Isang kamay pa yun, ha. Yan, o. Madumi lang yung kanyang starter. Pagbalik na lang daw yung starter, tatanggalin natin yung starter natin sa sporty. Yan. Okay na yung minor nya. May tama na natin. 2 kalahati. 3 kalahati. Kung alin doon, ano na lang kayo, comment na lang kayo. Kung 2 kalahati o 3 kalahati. Pero sinabi ko na kay bossing kung ilan. May mali sa bihit. Ayan, sakto lang yung minor. Yan, o. Miyuan. Yan. O. Check upin pa namin yung minor kung tataas sa baba, no? Yun. Eto, magche-check kami ng spark plug kasi nga nawawala nga yung minor, nagbabago-bago. Tapos chinik na namin yung check up na nagawa na rin yung carburetor nabubulol. Check na, upon checking namin, ayan, may kalawang yung spark plug, medyo ayan yung point na yan. Ayan, may kalawang, taas to, may kalawang. Ayan, kaya nangyayari nagkakaroon ng grounded. Ayan, patagal na kasi, halos taon na hindi na check up na. Ayan, oh, sira yun yung kuha ko. Sira na yung kuha ko ni bossing. Ayan, dyan nyo po checkin. Shoutout kay boss, kay Sir Mel. Ayan, oh, Sir Mel, ang malakas. O, sira na yung kuha ko nya. Papalitan na natin. Kailangan nyo may reading. Shoutout kay Boss Greg. Ayan, may reading daw. Sira na yung kuha ko ni bossing. Kaya hindi maganda ang bigay ng kuryente na talon. Ayan,
Sige, patan na natin. Basta. Basang-basa. Ayan. Basang-basa sa ulan. Ayan pala. Ayan, oh. Ayan, basang-basa siya. Nag-i-stack up ang tubig. Ngayon, magpapalit muna tayo ng pansamantala. Sabi ni Bossing. Kasi medyo wala tayong Yamaha. Pero ito, goods naman to. Kasi ang brand niya ay Sun. Ayan, Sun. May nakalagay siyang 15 kb. Ayan, over and out. Ayan, Sun Performance. At least racing na si Bossing. Ayan. Sira na ang kwako niya. Ang tawag dito ay spark plug cap, bansag na kwako o cap spark plug. Ayan. Ayan mga kailangan natin bisitahin bago tayo magpakalkal ng makina. Kailangan muna mga basic muna, surrounding ng makina sa piyesa. Ayan, lalabas ang tubig, oh. Ayan, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayun, oh. Water. Ayan, no, pinipisa natin, nalabas ang tubig, babawasan natin yan kasi yung copper sa loob medyo sunog na, kumbaga wala na, kaya reach out na yung ano, kuryente. Papunta natin yung spark plug, syempre NGK yung maasahan dyan. Sige, salamat, kabit muna natin, let's go. Ito yung ano, spark plug ni Bossing. Ayan, sunog na. Ayan, check natin. Sabi nga daw, upon checking, kalawang. Siyempre, kalawang plus kalawang, lost contact. Ayan. Kalawang din to. Or sunog ng langis ni Bossing. Ayan, hindi siya nag-change oil. Ayan. Madumi na, tri-lead. Madumi. Medyo hindi na natin kailangan itong gamitin. Ayan. Kabitan natin ng bago. Ito, bali, ito, lubog na yung pinaka-copper sa loob. Ito, kung mapapansin nyo, itong, ayan, yung copper dito, wala na. Tubig nga lumalabas, ayan, oh. May tubig siya. Ito ha, o, ayan, oh. Mga boss, ayan, oh. Ito yung sa kuko, ayan, oh. Tubig lumalabas, wala na siyang copper, sulog na. Tulit nga ito, sira na. Kasi sinira siya, ayan, oh, kinakalawang siya. Ayan, nag-i-stay yung tubig dyan. Kaya yung kuryente tumatalon. Pwede pumipitik dito sa head ng ano, motor. Ngayon babawasan natin para lumabas yung cutter niya. Ay, yung copper. Ayan. Sunog pa rin. Ayan. Bibili na lang daw si Bossing mamaya ng ignition. Yun, may lumabas na. Yung kulay pula na copper. Yun ang kailangan natin makita. Para pag in-apply natin yung bagong kwako niya, spark plug cap, ayan, papasok siya. Yun. Yun, kakabit na natin. Let's go. Ngayon magkakalas naman tayo ng CVT. Yan. Okay na yung carburetor. Ayos na yung spark plug cap, spark plug, yung high tension wire, ayos na. Ito naman, magpapalit tayo ng bearing sa torque drive. Tapos meron siyang sounds na yan. Yan yung maingay. Gagawin natin ngayon. Yan ang susunod. Let's go. Ito na, binuksan na natin yung CVT cover nya. Tinanggal na natin yung mga cover. Naka-pulley si Bossing. Ang malakasan, ayan, no? Kaya nung tinesting ko, maganda ang kanyang hatak. Naka-keso bell, keso lining, set, assembly, bell na keso. Ito ay yung RC. Oh, yung HRRC. Ayan. Pero parang may mali. Bagong bili. Sige, kalasin na natin. Ayan. Ito yung torque drive. Pagka wala, hindi nakakabit, tahimik. O ayan, tinatawag ni Bossing. Yan ang complaint ni Bossing. Ayan. Sabihin, papat tayo ng bearing ito. Set na to. Ito yung code, ayan. Screenshot nyo na lang mga boss. Ayan, 5TL E7678-00. Ayan, torque drive bearing, dalawa siya, isang stick bearing, isang ball race bearing, roller bearing pala, rather than that. Inglesero tayo mga boss. Ayan, stick bearing type, isang bearing
Original. Hindi ko alam yun. So yan, stick. Stick oh. Yan. Sweldo natin yan. Oh. Yan. Kakalasin natin. Tapos ito yung kanyang HIRC. Yan. So hindi nasagad eh. Ano tayo dito ng magic washer. Yan. Nakabil siya na keso. Linisin natin. Let's go. Ito yung tinanggal na natin yung share clip. Ito. Tanggal na rin natin to. Ayan. Ayan yung may sira. Pero ang malaking sira sa dalawa, ito yung share clip nya, yung bossing. Ito. Ayan. Ito yung isa. Ayan. Ngayon ito yung bago na ikakabit natin. Tsaka ito. Ang pina-reason sa kanya, alin sa dalawa, ito, sira yung ganto niya. Bearing dito. Ito yun. Yan na. Okay natin na konti. Ayan. Ayan. Ito yung sira. Ayan. Matigas. Kasi ayan o. Ito yung sira sa kanya. Kumbaga, itong isang stick bearing, hindi pa sira. Ito sira na. Ito. Bisin natin. Okay na, napagtan na natin ang bearing, stick bearing dito. Tsaka itong bearing dito na isang maliit. Ang naging cost talaga, ito ang mahuna, yung bearing dito. Itong isang number na to. Isang number ng bearing. Ito yung stick bearing, matibay ito. Ito lang talaga. Okay na, goods na. Pag inilagay natin dito, oh, wala nang ingay. Kumbaga yan na, oh. Tahimik na. Hindi katulad kanina, masyadong malakas. Lagyan natin ng high temp. Ayos na yung bearing, bago na. Lagyan na rin natin yung bungad dito. Konti lang. Yan. Para ma-refresh yung bearing niya. Ayan, high temp yan. Kasi meron namang grasa yung dito. Lagyan natin. Ito, mag-apply ulit tayo dito ng panibago. Ayan. Ayan. Tanggal na tayo ng gloves kasi masyado madulas na. Hindi na kaya. Yan mga boss, ganyan. Yan. Every CBT na ano ba yan? Twice. Yan. Ito natin na grasa. Linisin ulit natin mamaya yan. Pantayin mo. Hugasan natin ng gasolina. Marami kasing grasa napalagay. Kailangan natin gasan. Tapos papatuyuin. CBT natin. Gasolina na ginagamit natin dito. Hindi tubig, hindi sabon. Pupunasan niya, papatuyuin. Gasolina lang, yan mga boss. Hindi naman yung makakasira na oil seal. Huwag lang ibababad talaga. Tapos wag basta ilalagay yung mga pyesa. Kailangan patuyuin, punasan, para makatipid naman yung mga bossing natin. Ano lang to, 20 pesos gasolina. Goods na yan, pa-CBT natin, oh. Yung mga oil seal na yan, hindi naman yan masyadong may stress pagka sa gas. Kasi bababa rin siya. Yan. Makakamura-mura mga bossing natin dito. Yan lang po. Tsaka matagal yan magdumi. Hindi kasi malagkit pag natuyo. Yan. Tapos na kami sa bearing. Tahimik na, oh. Kumpara kanina, no? Oh. Wala na. Wala nang ingay yung torque drive.
Ayun nga, maingay, di ba? Touring e-bike. Naka, ano na siya, ibang set na, ano, yan. Tapusin pa namin para okay na. Tapos na yung ano namin sa panggilid, sa torque drive. Naayos na namin yung ingay niya. Kasi dito sa may una namin natapos yung karburador. Tapos yung karburador, release namin yung goma, pinalitan. So, spark plug cap, spark plug, high tension wire. Bago nandito na kami sa magneto. Kasi nga, ayan o. Pakiano mo. Masyado yung basa. Ayan. Ito yung pinakahuli namin gagawin dito kay bossing. Ayan yung kakalasin muna namin para alamin kung saan galing to. Tagis na to. Sige mga boss. Maya uli. Ito, tagas ang kaluluwa ng oil seal. Sabi natin bakit doon nangyari. Nakadalawang puller tayo bago natin natanggal. Kasi di pa rin matanggal. Pero kinamay natin, okay naman, all goods naman. Yun. Mags yun. What happened? Sobrang talis ko lang ito. 3 years. 4 years. 2008 pa yun. 2008. 2008 ang nilabuksan. Nalubuksan. Takot si bossing. Baka daw palu-paluin ng bakal. Weldingin. Pero nakita ko kung paano ko tinanggal, di ba? Isamang kamay, no? Ginanon-ganon lang na konti. Yan. Kailangan may ganon-ganon. Aroy. Yun. Ang dumi. Okay. So, bababa ang langis. Okay na. Ito yung sa naging problema ng magneto ni bossing. Almost a year na itong hindi nabubuksan o napapalinis yung magneto. Parang hindi naman nagkakalayo sa NMAX to, Aerox, lahat ng scooter, ganyan. Na nasuko talaga yung oil seal dito sa pinaka signal niya. Ayan. Bali, ayan, sira yung kanyang oil seal dito. Pinagdaanan dito sa pinaka niyan, shafting. Ito, pati ito, tagas. Ayan. Ito palang motor na to ay maganda sa labas. Pangit pa sa loob, hindi pa naayos. Hindi pa nadisiplina. Maganda yung kabuuan sa labas, pero yung loob niya marami na pala magninindang sakit. Medyo si bossing busy. Ito yan yung oil seal, nabibili ni bossing. Yan. Yan, dadalhin niya to. Wala akong ganito. Kaya, let's go, gawin na natin. Ayun, bali kakabit na namin itong oil seal to. Kakabit na namin yan dito. Tagas ang oil seal. Finish na namin. Yung palasan hindi ng nagkakaroon siya ng singaw. Yung kompresyon, siyempre singaw pa rin yun. Shoutout sa may-ari, kay bossing. Yan yung unang ginawa natin sa kanya, yung repack magic lowered, semi lang. Ano nga, 1 inch yan. 1 inch, yan. Yung fender fitment, hindi siya pumayag, ayaw niya. Pag kami ng torque drive bearing, spark plug cap, check ng carburetor, nilinis namin. Yan, hanggang sa muli, bossing, ingat ka. Magneto cleaning, repair. Salamat po. Ride safe. Dito lang po yan, Sitio Masika, Real Calamba, Laguna. Paki Google Map na lang po yung Melbs Moto Service po. Yan, ito po. Inyong lingkod, Melbs Moto Service, Boss Melbs, salamat po.
Subscribe na lang po.